Hello everyone! Hello guys! Good evening guys! So ngayon guys, ako po ay magluluto ng aking bagong recipe guys. So itong recipe na ito guys ay nakita ko lang sa isang ads or isang harang na napanood ko. Sa kakapanood ko ng harang guys, ito ang natutunan ko. So of course, it's not exactly the same yung mga ingredients. Ang alam ko lang na ingredients na nakilala ko doon ay yung egg at saka yung tuna. So ito guys, ayan, invento ko lang yung ibang ingredients, kumbaga. So ayan, hinihiwa ko na yung aking zucchini guys, na wala sa shape. So kayo na lang, kung gusto niyo ng magandang shape ng paghiwa, kayo na lang ang magano guys. So itong recipe nito guys, simple lang siya pero napakasarap. Ito yung recipe na kumain talaga ng maraming rice yung alaga ko. So, talagang nagustuhan niya at nasarapan siya. So, panoorin niyo lang guys kung ano ito, paano ko ito lulutuin guys. So, keep on watching.